Nakapunta sa dinsan mga chikoy para lang kumain. Na-step punta dito dahil baturo kami kung paano ayusin PisoWifi at saka yung jowa mo kung paano ayusin ang jowa mo at saka siyempre batugan na rin tayo no para marunong tayo mag-ayos nito. At saka ito mga chikoy, hindi din sa mga chikoy yan, mga-perfect ng wifi m2 yan, open ito yung din chikoy yan, open natin, at saka kunin natin yung tatang wifi sa likod na sa kanan yan, pindutin natin, yan, at saka ito open na tunog mo, open natin mga chikoy yan, at saka ito yung tatlong wifi mga chikoy no, yan, at saka ito yung laptop phone sir, gamitin niya mamaya, yan, i-drop mo na natin yan mga chikoy, kasi drop ng jowa mo, so ito kung bago na kumain muna tayo no, siyempre, nagutom tayo sa bahay. Yan, kaya naman sa mga chikoy. Paksit ang bahaw ngayon. Kain tayo mga chikoy. Yan, at sa bago nang kumain mga chikoy, no? Binisita ko man na yung cookie shop nila. Yan. Wow. Grabe. At saka ito yung magnifying glass nila mga chikoy, bo. Kita talaga yun, no? Para ninjawa mo kung nag-cheat sa'yo. Kita talaga mga chikoy kung yan gamitin mo. At saka ito mga chikoy, tiniruan tayo na ang mga chikoy kung paano mag-repair, no? Kailangan daw ng SD card at saka mga SD card formatter. Ano pa man yun? Yung mga checker ng daw USB siya. Yan, pin-demo yan sa mga chikoy. So, 2 oras na din-demo mga chikoy. Yan. At saka ito mga chikoy, no? I-try natin mga chikoy kung kaya ba natin. Kailangan na natin ito itong USB na to. Yan. Yan yung memory sa PisoWifi mga chikoy. Yan. Try natin mga chikoy. Yan. Ako na nag-try niya mga chikoy. Reflash tawag nito mga chikoy. Reflash yan. Ni-reflash ko muna mga chikoy. Yan, no? Yan, 30 minutes na nakalipas mga chikoy. Reflash yan pa ng chikoy. Kumbaga yung reflash mga chikoy. Kumbaga kunin niya lahat ng memories na bang jiwan nyo. Ay stay yung mga memories sa PisoWifi. Yan, reflash yan mga chikoy. Yan, try natin bulukan mga chikoy. Gumana na mga chikoy. Yan. Sa wakas mga chikoy, makatulong na rin tayo mga chikoy. Yan. Yan yun na. Tapos na namin mga chikoy. Kaya kailangan namin tumudaran mga chikoy. Kaya salamat sa iyong panonood. Thank you. And yan, on the top sa mga chikoy, no? Yan. Grabe yung mga chikoy yung refresh namin mga chikoy. Kasing jowa mo na refresh na. Yan. Yan mga chikoy. Yan. At saka ito mga chikoy. Bago yan mga chikoy. Bumili mo na akong beer mga chikoy. Dahil nutusan ako na ampol mga chikoy. Yan. Sabi niya, bumili daw akong merit. Yan. 2 beer mga chikoy. Siguro 1 kayo lahat yan mga chikoy. Yan, saka ito, patuloy, ay nag-inipos ko naman si Pino dahil uwi na kami. Salamat sa panonood ninyo. Thank you. Bye-bye. See you next year. Bye-bye.